Hello guys, good afternoon. Si Juri Kawasoe po uli ito. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo ngayong araw na to ang paglilipat ng Koseki Tohong or Hongseki Domsail ng Koseki Tohong. Kasi may tumawag sa akin, kani-kanina lang, ate, paano ba ililipat ang Koseki Tohong? Or ang dom side. Okay. Kung mapapansin nyo, ang kosekitong, meron niyang address sa itaas. ba? Diba? Meron niyang tinatawag na dom or honseki, tapos pangalan natin. ba? Diba? Yan. Iba po yan dun sa residential address natin. Yung residential address natin, napapalitan agad na yan. Pero yung domicile natin, hindi po. Iba ang honseki, iba ang residential address. Iba ang dom iba ang residential address. Iba ang honseki, iba ang jusyo. Huwag po kayong malilito. Okay. Madali lang po yan. Simpleng simple. Kasi na-experience ko yan sa sarili ko. At ginawa ko po. Okay. I'm originally from Miyazaki, Kyushu. So, ngayon, nung lumipat ako dito sa Aichi, nag-request ako muna ng Tenshutsu. Tatakil ko din po sa inyo yan para mailipat yung address ko or yung residential ko from Kyushu to Aichi. From Miyazaki to Aichi. ba? Diba? Kumamoto kasi ko dati. So, napunta ako ng Aichi. Para Tenyu ang tawag doon. Tenshutsu to Tenyu. Pero, yung kosekitohong hong kasi, pag hindi ko yun inilipat dito, every time nakakailanganin ko ng kosekito hong, magre-request tayo sa Yubing Kyoku, which is Mendoxay. So, ngayon, kailangan, para hindi maabala, andyan lang sa malapit na City Hall, ang ating kosekitohong kailangan nating iten seki. Okay. Ang paglilipat ng kosekitohong o domicile, Or honseki ay tinatawag na 10 seki. seki, okay? So ngayon pupunta putay sa city hall, sasabihin po natin 10 seki o kunaitai desu nga dosureba ii desu ka? Yon. So pag single ang maglilipat ng kanilang honseki or koseki tohon So, no mama lang yon Mag-fill up lang ng application form, okay na. Pero, kapag kaiba ang household holder or hito siya, head of family, kailangan ng siyomesyo nung head of the family. Kapag ka naman may asawa, ang may honseki or may tohong, kailangan din na may bensyomesyo or ID or alien card nung esposo or esposa niya or nung kanyang haigusya. siya. Okay? So, tatandaan nyo po. Tenseki po ang tawag yan. Mas madali po yan kaysa po palagi kayo nagre-request doon sa pinanggalingan nyo or doon sa origin nung koseki tohong nyo. No? sa so, next time, itatakal po natin ang kaibahan ng Tenseki Tenyu Thank you. Okay? magkakaiba po yan. Ano-ano po yan? Yung tenseki po, yung pagpapalit ng um, koseki tohong or domsay. Yung tenyu, explain ko po yan. Tsaka yung ten, thank you. Okay? Explain ko po yan next time. Ano-ano po yan, no? So, abangan nyo po yung mga susunod ko pang vlog. Marami pa po yan. Okay? Marami-marami salamat po palagi. Kung meron po kayong mga katanungan, PM nyo lang ako sa aking yung FB account, Jury Kawasoe po. Sa mga gusto mo po ng mas maraming information sa YouTube uh, channel ko, Jury Kawasoe po, marami pong information na naka-imbak doon. Hagilapin nyo lang po, type nyo lang po yung topic nyo, tapos Jury Kawasoe. Sa mga nagmamadali po na makontak ako, 0805-2184198. Yan po ang telephone number ko. Tawagan nyo lang po ako. Makakontakt nyo po agad ako. Okay guys, maraming maraming salamat po. Sana may natutunan kayo. Consecutong or change of uh, moving of uh, domicile, tenseki po ang tawag. Okay, thank you guys. Have a nice day. Bye!